So we're back again, guys. Hold up. Hold up. So ayan guys na, this is the day. Today. Tawag dito. Darating kasi, dadaan dito sa may harap namin si BBM, yung presidente ko. Ayan guys. Dadaan siya ngayon, then halos kakagising walang din. Then ginising lang din ako. Tapos, pagkagising ko may kaganda pala ako guys. Pagkagising ko, may dumaan si si Madam. Ito si Noy Di Guzman. Dumaan siya dito. Ewan ko, nagsalita yata. Tapos nung pinintahan ko naman, nagbigay siya. Pagka wala pang 1 minute, nung wala pang 1 minute na pumunta ako doon, binigyan ako ng ito, Emperador. Kahit di naman ako nainom, binigyan pa rin ako. Ayan, may nakasulat pa dito eh. Compliments of Senator Win Gatchalian. Yan. Buboto ko to. Ano pala siya? Board member ng 4th District. Ay, tama ba? Ay, ganda ng... ang alam ko 4th District eh. So, ayun. Buboto ko siya. Bahala kayo. Kanya-kanyang trip tayo. Basta ako, solid BBM ako. Tapos, may explain para ako na may re-rename ako. Tara. And guys, papalitan ko na ngayon yung pangalan ni Sophia. Lapit ka dito, lapit ka. Papalitan ko na ngayon. Ang ipapangalan ko na ngayon sa kanya is AJ. Kasi may bebe na ako. Sana all. Kung meron kang AJ Barwasi ba? Kung may AJ Barwasi si Doggy, ako may AJ Aquino. Kaya papalitan ko na siya ng pangalan niya, AJ. Yan. Shoutout ka. Hi, sabi mo. Hi! So we're back again guys. Hold up, sabi mo. We're back again, Titanic. Hold up. Hold up, future vlogger na rin yan. So ayun guys, ano na raw siya, papunta na raw ng, tapos na siya sa Dagupan. So, susunod na siya dito sa Mangaldan, tapos na Nasinto. Yan, tara, abangan na natin doon. So ayun guys, nandito kami ngayon sa harap, nag-aantay. Kasi dito sila dadaan eh. Dito sila dadaan, papuntang Manawag na dyan. Tapos, dito ako mamaya, dito ako tutungtong. Dito, nakita mo areng, igaron mo. Yan. Dito ako tutungtong sa taas ng sa taas ng jeep. Ito, meron pala akong vlog. Naka-ready na rin. Tapos, kwento ko lang pala about sa Ukraine, tapos yung nangyayari sa bansang Ukraine tapos Russia. Hindi ko alam yung history ng mga yun eh. Kasi napapanood ko lang naman sa TikTok, Facebook, sa TV. Hindi ko naman alam yung nila. Hindi ko alam yung history nila kasi di naman ako nagbabasa ng mga history bla bla bla. Pero ang gawin na lang natin siguro, kung wala tayong may tutulong, pag-pray na lang natin sila na dapat peace na, not war. Kaya ayun, yun na lang masasabi ko sa kanila. Pagdasal na lang natin sila guys. Kasi wala lang din may tutulong pag wala lang din tayo may tutulong kung sakali ibabash natin yung isang bansa, hindi naman natin alam kung anong nangyari. Ibabash mo rin yung isang bansa. Much better na lang na ang gawin natin is pagdasal na lang natin sila. Na sana tapusin na ni Vladimir Putin, yung presidente ng Russia, na yung pagbubomba, papasok sa So ayan guys, time check 1:40 PM na. Siguro sana mga alas 2, mga 2 or mga 2:30 siguro baka na dito. Kasi sinasabi niya papunta na ng Mangaldan eh. So dito muna tayo, standby muna tayo dito sa harap para dito hanggang dito na tayo hanggang mamaya. So ayan guys, mamaya kita-kits. Para guys, lalagyan natin, susulatan natin to ng BBM 2 joints. Malay mo nanonood pala siya ng TikTok. Tara. BBM 2 joints. Tapos hashtag I love you, kumanta. Pero I love you. Penge merienda. Penge merienda ba? Tara. Hashtag Penge pang
ginagawa ko sa smile. Yun! Love you sa ulitan. Lagay mo love you ka. BBM 2 joints! Eh! Hashtag penge pang merienda. Yeah, let's go! BBM! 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 Andito na yung presidente ko! Woohoo! Woo! Woo! BBM! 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 Bomba! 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 Woohoo! Ito na! Hinawakan ni Bongbong Marcos mga guys yung ano. Hinawakan niya. Woohoo! Tama pinapirmahan mo. Ay, wala siyang ano, nakalimutan ko yan ano. Sayang. Sayang. Puta, wala. Puta, may nakalamit ka. Nawakan ko! Walang buha ko yung tanga. Woo! Ang tanga natin. Puta, sayang yung gago. Si ano? Si Yorme. Wala na? Ano, sunod tayo doon? Nawakan niya yung ano ko. May nawagay-way na. Tujoy! Wala na? Ano, isama tayo, Antoy. Di ba may video ako? Puta! Di ba may video ako? Hinawakan niya itong ano. Puta, Meron pa? nakasingit. Meron pa. Nung nandyan kaya ako ano mag-isa ko lang nawawak. Kaya nga eh. Wala ba sinawali ka doon? Wala nga. Hindi siya yung kanina. Woo!
Ito, meron pa. Guys, meron pa. Campino. Ay, sa Estrada. Ay, sa Estrada. Namimigay ata, namimigay. Ha? Sayang ko sa kasama. Ate, meron na naman. Two joints! Two joints! Woo! Dito! Woo! Dito! Oh, dito! Oh, dito! Bilis kayo. Pagod na ako eh. Nawakan niya. Nawakan niya yung pang-ano ng pangtanggal ng ano. Ang nakikupit ng damit. Grabe. Mas grabe to sa ano. Naninigay na naman yung... So ayun guys. Dito na kami sa bahay. Nakalagpas na siya si presidente ko. And ito nga pala yung inawakan niyang ano. Inawakan niyang bandila. Yan yung hinawakan niyang bandila guys. Ito niya hinawakan. Dito niya hinawakan. Kaya ito. Andito yung ano niya, andito yung fingerprint niya. Ewan. Basta, importante. Nahawakan niya itong bandila ko. Tawag yung napakalaki ng sentimental value. Yung nga lang nakalimutan ko lang kasi nasa bag ko lang kanina. Nakalimutan kong sa sobrang hype ko. Nakalimutan kong kunin tong tawag dito, tong pentel pen ko para pasignaturean sana tong ano, papirmahan. Kaso, yun eh, siyempre, ano, hype tayo masyado. Kaya, basta importante nakita ko yung presidente ko. Then dito ko natatapusin yung vlog. Sana nag-enjoy kayo sa mga viewers kong mga solid BBM dyan. BBM lang tayo. So yun guys, soon up. Peace out. Peace!